Ano yung tawa? Sikat boys, sikat boys. Ganda, ito ba? Gutom kayo? Ang hinihintay ko makita bawat sandali sa mga tingnan natin ang ating pangalan. Tingnan ka ng tingnan at ngayon nabuhay. Bilang Nakakanta rin yung parong. Pwede mong concert, cellphone. Ada na. Yara daw na. Thank you so much. Yara na. Ano na? Mana gini na